Hi guys, good morning Welcome back to my channel uh, Gusto ko lang mag-comment sa live ni Sharon Cuneta Alam mo Sharon, idol kita eh. Idol kita eh Buntis pa lang ako noon Kung saan ang pelikula mo Nanonood ako Oo Sa ngayon Magla live show ka Nasabihin mo si Lene Robredo sanang manalo ng presidente Sa sunod na election wala na, Sharon. Hindi nyo na magbubola ang isip ng tao. Sa noon, bigyan nyo lang 300, 500, magrarali na yung mga tao. Ngayon, hindi na. Kasi satisfied na ang mga tao ngayon sa panlakad ni Presidente Duterte. Pero sa lahat na presidente na dumaan, si Marcos lang, ang presidente, naalala ko, hindi kami nagutom. You know, kasi alam mo, linggo-linggo noon may rasyon kami. Oo, galing UNICEF. No umupo si Cory, wala na. Kung si Marcos noon ang kilo ng galunggong 40, 30. No umupo si Cory, nako 60, 70, 80. Hanggang ngayon 120, 120. Wala na, hindi na nakaano ang bilihin. Oo. Wala na, hindi na nakaano ang bilihin ngayon. Dinasnan pa ni Fidel ni Gloria, ni nako, wala na. Ngayon bumalik si siguro talagang tinaghana si Duterte sa atin na siya ang magiging presidente. Tapos tinaon ito na binigay ang pandemic na to, crisis na to kay Duterte. Siguro kung sa iba, ewan ko lang, hindi lang yan ang patay. Mhm, -mm, totoo lang. Huwag mo nang ipagpilit na si du si Lobredo ang magiging president. Kung talo na kayong mga dilawan, tanggapin nyo na ilang taon lang naman, six years lang naman ang term na president. Sa so susunod, laban kayo uli. Hindi yung batikusin nyo pa yung kung ano-anong kasalanan, kung ano-ano ang paka na mga mag live live ka pa alam ko may dinadanas ka na problema sa anak mo eh huwag mo idamay ang ating ano ang ating pamamayan sabihin mo na babalik ang disenting pamumuhay sino disenting pamumuhay kayo ang mga mahihirap wala kaya yan ang gusto nyo, tanggalin si Duterte para bumalik ang mga kayong mga dilawan kapangyarihan nyo. Hindi naman po pwede. Hindi na kami papayag. Kasi sa ganon, kahit ganito na ngayon, kahit nag si President hindi nag dalawang isip magbigay ng mga yung pera sa tao. Kasi yung pera malaking tulong sa tao, pambili ng pagkain, pambili ng gamot, kahit may binibigay yung mga barangay, mga mayor, malaking tulong. Oo, Malaking tulong. Ewan ko lang kung sino ang presidente na nangyari ngayong pandemic na to. Baka hanggang ngayon, baka hindi, ewan ko lang, trabaho, ang trabaho ng tao, hindi maano, kahit pa paano, naibsan natin tatlong buwan, hindi naman tayo na gutom talaga, na gutom, na gutom, kahit pa paano, kahit pa paano, mayroon. Mm -mm. Kaya sana, tulungan na lang niyo sa si presidente, hindi yung, kung ano-ano pa. O sige, patakbuhin mo si Lenny Lubredo mo. Ibangga mo yan kay Sara Duterte, kay Inday Sara. Taob siya, hindi siya mananalo kay Inday Sara. Maniwala ka. At ganun pa rin, talunan pa rin kayong mga dilawan kayo. Mm, mm Huwag ka na mag live, -live at sabihin mo na ganun. Kasi na maraming naiinis eh. Maraming alam mo. Kung tuusin, Nagkapira din kayo sa mga tao ah. ba? Diba? Kung walang tao na nood ng pelikula nyo, may kita kayo? Wala. Wala. Dapat, wag nang sisihin na sana mapalitan na ang presidente para, buma para ma, bumalik ang pamumuhay na disinti. Sinong disinti kayo lang ata eh. Eh kami ganun pa rin eh. Sanay na kami sa buhay na ganito eh. Hmm. Kayo gusto nyo disintay sa ngayon, laki kita. Lalo pa sumira yung ABS-CBN nyo. Napakaraming violation ang ginawa ng ABS-CBN. Bakit? Pakanari nila na hindi ginrinyo ang prangkisa kasi yan ang balak nila na mag-EDSA sila. Pababain nila si President Duterte. Pero hindi ninyo kaya na, sabi ko hindi niyo na kaya ang tao. Hindi suhulan ang tao ngayon. Alam na nila. Eh kayo gusto nyo lang rally para mapalitan si Duterte. Ang dami nyo against kay Duterte. Eh pag kayo naman, wala naman magawa. Paano yan? Eh dahil kayang gawin, manahimik na lang. Antay na lang sunod na election. Kung sino ang tatakbo na president. At kung sino okay, hindi e yun ang butuhin. Hindi yun, mag-declare ka ng pangalan dyan. Na sa ngayon, wala ka naman. Iyak-iyak ka pa nga nung bagong saradong ibisibihin. Maraming nagagalit sa inyo. Lahat kayo, ganyan-ganyan. Eh, kasalanan nyo naman yan eh. Kasalanan nyo yan. Hindi kasalanan ng taong bayan yan na nangyari dyan. Okay, ikaw, manahimik ka na. Okay? Manahimik ka na. Intay na lang natin kung sino ilaban nyo sa susunod na election. At tingnan ko kung sino ang endorso ni President Duterte. Okay. Salamat. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel.